Hello mga ka-anglers! May observation ako sa fishing reel ko at gusto kong i-share sa inyo kung paano ko ginagawa ng paraan. So, yung observation ko is during line retrieval, hindi siya pantay pag spooling ng line. So, sa pinakababa, may gap siya at sa taas na parte ay medyo puno siya. So ito yung gagawa nating paraan para during retrieval ng line, equally distributed ang line natin. Okay? Kinabit ko yung reel ko sa fishing rod ko para ipakita ko sa inyo during line retrieval kung bakit siya hindi umaabot sa baba. Okay, so tingnan natin. So makikita natin sa pagbaba ng spool natin, hindi siya umaabot sa pinaka lower part. Kaya yung dito na parte, medyo may gap siya, no? So titingnan naman natin sa pinaka taas. No? So nakikita natin yung pinakataas na part, puno siya dahil kulang ang taas ng spool. Para maging equally distributed ang line, lalagyan natin ng additional washers. So ang gagawin natin, simple lang. Tanggalin muna natin sa rod. Ang gagawin natin, dadagdagan natin ng additional washers yung sa main shaft nito. So, doon ako kumukuha ng additional washer sa luma na fishing reel ko. At since magkasukat naman sila, so yun yung kinuha ko. At saka ito dito ko nilagay para tumaas ang spool ko at equally distributed during line retrieval natin. So tanggalin natin tong drag knob. So ito yung forma pag matanggal na. Alright. So ito yung tanggalin yung spool. Okay. And then ito yung main shaft. Ito yung main shaft. Dito tayo maglalagay ng additional washer, no? So yung idadagdag natin na additional washer ay conforme sa taas ng spool na kailangan natin. Ang washers na idagdag natin ay iyon ang mag-adjust sa taas ng spool para makuha natin ang equal line spooling. So ilagay natin. Nalagay na natin yung additional washers. Okay, so kung kailangan din natin tong lagyan ng lubricants. So yung lubricants na suitable for fishing reel lubricants, no? So once malagay na natin ang lubricants, ibalik natin. So make sure during pagbalik natin, kasi may guide to siya, yung main shaft. So make sure na titingnan natin maayos na insakto yung guide niya. Kasi hindi siya mapasok pag hindi siya ma-insakto. Sa pagbalik naman ng drag nut, be careful. Make sure na kumagat ang thread bago higpitan ng maayos to avoid a loose thread. Alright, so okay na. Testing natin. Ibalik natin doon sa rod
Okay guys, so nakabit na natin. I-testing natin ang pag-spool ng line at titingnan natin kung aabot na ba siya sa pinaka lower part. Okay, so nakikita nyo, umaabot na siya dito. Right? Sa taas naman, okay, so tama lang. Okay, nandito na siya parte. So tama lang. So kung hindi pa siya umaabot sa pinakababa, mababa na parte, pwede nating dagdagan pa ng additional washers para maging equally distributed yung line during line retrieval. Okay, so guys, that's it. I hope na nakatulong ako sa inyo. Kung may mga tanong kayo, please comment na lang sa comment section. Maraming salamat.